Hello guys! So for today's reaction, tingnan naman natin yung live performance ng Kaibigan by Justin of SB19. So nakita ko dito, nag-perform din siya sa AOS o sa All Out Sundays. So tingnan natin kung ano ba yung pagkanta niya dito and kung yung emotion ba sa music video katulad din sa live, di ba? Exciting. Ano talaga look forward ko talaga yung pagkanta ni Justin dito. Tingnan natin. Hello guys and welcome to my 45 second show na 45. Justin lang. Isang mahalagang tanong Hi, ang sa- sasagutin ng ating mga May kaalis. Justin lang. Paano na? Okay, Michael. Justin lang So si Michael. Anong mafe-feel mo kapag may nararamdaman ka na sa friend mo pero kaibigan lang ang turing na sa'yo? Siyempre malungkot. Pero masaya pa rin kasi nasa buhay ko siya. Wow, grabe Ang ganda ng pagsagot niya doon Para sa inyo ang song. Swerte mo pa din kasi kasama mo yung ano mo, Kaibigan. yung mahal mo, di ba? Kahit friend lang siya. Friend ka lang para sa kanya. Bakit ba ganito? Para bang isang misteryo mata sa tuwing ikaw ay Ito ba talaga yung nauuna? tumitig sa pag-alon ng dagat, ikaw ay lumapit. Ang tanong ngayon ay bakit sa kamay ko pa kumapit? Di na maalis sa isipan kong lahat ng to. Gabi-gabi ka lang maaari bang sabihin kung ano Oh. ang sinasabi ng mga mata mo. Oh, wow, Justin Sinasabi na oh, kaibigan ko, bakit ba ganito? Para bang may tinatago? Parang bawat salita ay hindi Very ano talaga yung boses ni Justin, no? Parang ang linis, ang klaro pakinggan. Yung pag ano niya na mga words. ay bakit hinayaan na kumapit. Di na maalis Ang sarap pakinggan nitong part na to. ng to. Gabi-gabi ka lang Oh, grabe ang falsetto niya. Yan, ang sarap pakinggan. mga yakap ko. O kaibigan ko, bakit Very serious kasi yung kanta. Yan, nagiging emotional na si Justin. sabihin mo May ano din pala si Justin. Mahikaw. Parang wala dati, di ba? May first pala siya dyan. na nakatagbot para bang kayo'y perfecto at ako ay ngumiti habang nakatitig at tumagas ang luha. May kamukha dito si Justin. Wala. Parang makaivi siya ng BTS. Diyan sa ano niya, sa ayos niya. Give it up for SB19's Justin and his newest single, Kaibigan! Kaibigan ko, bakit ganito? Oy. Galing mo! Ito iba naman tong vibe na to, parang may pinaghuhugutan. Pinaghuhugutan. Ano ba naman, Justin? May pinang... Saan ba ito galing? Saan yan nanggaling yung Justin? 2 years ago, talagang Ala. May halo pala. Nilagnat ka na. nilagnat ako. So, sabi ko wala akong magawa sa bahay. Kaya Gawa sinulat mo na yung kanta. All ganun, pati nalagnat, no? Oo, of course. Si Coach Pablo. Yes, ang Coach Pablo. producer ng song na to, along with the Rad Kids. So, how is it Coach na usually Pablo, pag si Coach Pablo ang producer mo? Actually, alam nyo, sobrang dali ka-work. Kasi, syempre... Tagal na nila magkasama sila, Like, from the beginning, natututo rin ako kay Pablo. Parang nagsimula yung music career ko with them na talaga, with Pablo. So, super dali and super trust ko na. Kilala rin Hindi na talaga nila- siya nagsasabi na kilala kuya, nila no? ako. Kuya So, Pablo. alam na nila kung parang ano yung kaya ko, First ano yung name kaya ko basis pang sila ibigay sa talaga. kanta. So,
Thank you so much, guys. Salamat, Coach Pablo. Ang aking pong latest single na Kaibigan ay out na sa lahat ng digital streaming platform. So sana po ay mapakinggan nyo. Nga gaya nga sabi ni Stephanie, meron din po itong music video na medyo pa-short film na siya. So sana po ay mapanood ninyo. Ayan. Thank you so much, guys. You can check out also my social media account. Just search for Justin T. De Dios. Ayan. Thank you so much po. Yeah. Parang may iba-iba na talagang career yung mga SB19 members, no? Si Justin, more on sa film, acting, diba? Sa hosting, bagay talaga si Justin, mag-artista na talaga. Ang dami na talagang, ngayon ng SB19, mga pakulo, mga regalo sa mga 18 nila, no? Si Pablo pala, coach na siya. Nireveal na siya yung isa sa mga coach sa The Voice Kings. And sister, may album, then may wish bus, performance ng room. Si Ken, nag-concert na. Grabe, nag-solo concert na si Ken. Ang dami namang ngayon, accomplishment ng SB19. This year, no, 2024. Nakaka-excite naman yung mga paparating pang mga ganap nila. Sana maka-join din tayo, makita natin sila na live, no? Cross fingers yan. Makita natin sila personal. So, that's it, guys. For this reaction, please leave a comment below and like this video and please subscribe to my channel. Thank you so much. Bye-bye.